Sa'yo. So, Ma'am Yaya Joyce, magandang hapon naman dyan sa'yo, Ma'am Yaya Joyce. Kumusta naman tayo dyan? Uy, mega love shoutout naman po dyan sa'yo, Ma'am Yaya Joyce. Welcome ma'am sa aking live streaming. Kumusta naman tayo dyan, Ma'am Yaya Joyce? Uy, okay na si Ma'am Jenny Kimba. Ay, si Ma'am Jenny Vlogs pala. Si Ma'am Jenny Kimba, ano ba yon? Ano ba yon? Tamsak, sir. Thank you for that sweet tamsak, Ma'am Yaya Joyce. Ano ba? Thank you naman po dyan sa'yo. Ano na ba yun si Ma'am Jenny Kimba? Wala pa ba yun? Hindi pa din ba dumating yung nun, ma'am? Pero mukhang naalala ko is okay na yun eh. Si Ma'am Jenny Kimba. Di ba meron na yun na AdSense pin? Ma'am Jeans, mega love shoutout din po dyan kay Ma'am Jeans channel. Nasa harang. Ayan. Hello naman po dyan kay Ma'am Jeans. Uy, where have you been? It's been a long time, Ma'am Jeans. Magandang hapon naman dyan sa'yo, Ma'am Jeans. Ma'am Jenny, mega love shoutout din po dyan kay Ma'am Jenny Kimba. O, diba? Hello naman po dyan sa'yo, Ma'am Jenny Kimba. Nagbabalik natin na kaibigan, guys. Napaka-legit and organic, highly recommended monetized channel na si Ma'am Jenny. Uy, Ma'am Jenny! Hindi pa ba yun Hindi pa ba yun yung pin nun? Hindi pa na tawag dito? Hindi pa ba natatap ay na be-verified yung Jenny Kimba mo na pin? Harlem, mega love shoutout naman po dyan kay Harlem. Nagbabalik din natin na kaibigan, isang yayamanin natin na kaibigan. Oy, Harlem! Yayamanin talaga, oy. Mega love shoutout naman po dyan kay Harlem. Thank you for that amazing super chat, Harlem, Uy, wala pa nga akong hindi pa ako nakakabayad sa inyo. Hindi ko pa na ipapagawa, guys, yung pinag-aantay na naman ako. Another 1 month na naman daw. Sabi ng bangko. Baka guys, hindi nyo pa kaibigan ng ating super chatter. Please kindly connect also, guys, with Harlem, our super chatter. Ni Sir Ora, nasa harang pa ako, uy. Si Ma'am Jeans, nga, na-miss ko ikaw. Where have you been? Harlem, thank you for that amazing super chat, Harlem, Ano bang atin, Harlem? Tamsak dan, sir, ayan. Ma'am Jeans, kumusta naman tayo dyan, Ma'am Jeans? Nasa harang pa daw, guys, si Ma'am Jeans channel. Kumusta naman tayo dyan? Oy, Harlem, thank you for that amazing super chat naman. Oy, yayamanin talaga. Isa sa mga yayamanin. Sana all. Ma'am Jenny, sir, may PM ako sa'yo. Ma'am, hindi pa ba yun Hindi pa ba yun ako confirm? Hindi pa na-verified yung main channel mo, ma'am, na si Ma'am Jenny Kimba? Naunahan pa ni Ma'am Jenny Vlogs, as in. Ay, ma-PM ka. Sige. Oy. Hello, kumusta na po, Sir Ora? Dito na mega love shoutout naman po dyan kay Ma'am Jeans channel. Ma'am Jeans, na-miss kita, Ma'am Jeans. Oo nga, where have you been? Mega love shoutout to you, Ma'am Jeans channel. And welcome back, ma'am, sa aking live streaming. Kumusta naman tayo dyan, Ma'am Jeans? Hala, hindi ko mabuksan, ma'am, yung aking messenger. Naglo-loading siya, as in. Nagsipagdatingan dito. Nagbabalik din natin na kaibigan si Young Stevie. Mega love shoutout din po dyan kay Ma'am Young Stevie, all the way from Taiwan. Mega love shoutout naman po dyan sa iyo, ma'am. Welcome back din sa aking live streaming, Ma'am Young Stevie. Sino ba to? Ano to, ma'am? Ano tong nakalagay dito? Hello, kumusta na po, Sir Ora? Dito na okay na si Jenny Kimba, sir. Nakasahod na ako sa Jenny Vlogs na lang. Sige, ano po ba to, ma'am? Di ko ito. Sige, ma'am. Oo, maigpit ang Dragon Balls dito.
Napadaan lang po, walking kami ni Lola. Ayun. Sige lang po, ma'am. Ma'am, ingat-ingat po kayo dyan, ma'am, sa Taiwan. Ma'am, tawagin mo na yung Dragon Balls, talaga. Sino na ba yon? Yung pangalan ng dragon na yon. Oo. Kiss-kissin mo na yan, ma'am. Kain lang, sir. Sige lang po, ma'am. Pakabusog po kayo dyan. O, diba? Congratulations naman po dyan kay Ma'am Jenny Vlogs. She is now finally a confirmed, verified account, monetized channel na. O, diba? Akala ko nga 24 hours pa kasi nung na-receive ko yung email doon sa email ni Ma'am Jenny Kimba, ay ni Ma'am Jenny Vlogs. Ayan. Ayos na. Kaso ayaw pa naman na ibigay yung advertisement. Pero nung a little while, ibinigay din. Ayan. Kaya meron na naman siyang harang. Ayan. Salamat, sir, sa lahat ng tulong mo sa amin ni Beshi pa yan. Always welcome po, ma'am. Always welcome po kayo. Di ba? Basta kapag ka may ma'am, kapag ka may tawag dito, kapag ka may itatanong kayo, oy, wag kayo, walang hiya-hiya dito. Oo nga, wag kayo may hiya. Ay, Ma'am Jeans! Wow, nagpapakulay. Ang yayamanin. Hello naman dyan kay Ma'am Jeans channel na may Dragon Balls na matatapang. Na mahihigpit ang Dragon Balls. Ma'am Jeans, mega love shoutout po dyan sa iyo. And thank you also for joining my VIP member awesome. Ay, VIP community pala. Ayan. Thank you for being part of my membership. Ayan. Sir, pahingi ako congratulatory message pa yan. Wow, isa na rin siyang ganap na monetized channel. Kaya naman pala, oy. Isa na siyang ganap na monetized channel. Parang kailan lang, nangingisda ka dito sa akin, Ma'am Jeans channel. But I am happy for you, ma'am. I am happy for you. Karoy, natamaan naman ako, sir. Bakit, ma'am? Bakit? Pri, mega love shoutout naman dyan sa'yo, Pri. Kumusta naman tayo dyan, Pri? Si Ma'am Joanna Salundaga, guys, is in our live streaming also. Katatapos na lang mag-live streaming nito, guys. O, diba? From 3 o'clock to 5 o'clock in the afternoon. Kay Ali Pogi, sir, di pa rin na-solve. Wala din siya pin. 6 month na. Last month lang nawala pin niya. Ma'am, tawag dito, ipa-PM mo na lang sa akin, ma'am, and then pabigay mo sa akin yung passport niya, ma'am, and information, and then i-manual pin na lang natin. Di kami, friend. 11 hours na, pre. Di pala kayo, friend. Ma'am, kung gusto po ni Sir Ali Pogi, ma'am, na na lang natin, i-manual pin na lang natin, ma'am. I can help also Sir Ali Pogi. Kung gusto niya lang po, kung gusto niya pabuksan sa akin yung kanyang account dito sa aking computer. And ayun na nga. Pagkatapos nating i-manual pin, we will just wait for an hour. Then pwede niya nang i-close yung pwede ko nang i-log out dito sa aking computer yung kanyang account. Ayan. Ma'am, nilag out ko na, ma'am, yung yung account mo, pero okay lang naman, pwede ko pa namang i-check. Thank you po, Sir Aura. PM na lang ako sa'yo. Sige po, ma'am. I-PM mo na lang po ako, ma'am. Kailan ba ang due date nun, ma'am? Si Ma'am Joanna Salundaga din. Paano yan pinasa ang location ni Ali Pogi? Ipakista ng ID niya para sa manual. Paano ba yan, sir? Okay lang naman po yun. Wala naman pong problema yun, ma'am. Yung country of territory niya, as long as na yung kanyang pangalan, address is ipipresent natin same as sa Google account niya na pangalan, address na nandun, and telephone number if in case na meron siyang telephone number na nilagay. Wala naman pong problema yan. Siyempre, di po kayo makalimutan, sir. Dito kaya ako nag-grad. Oo nga po, Ma'am Jeans. I'm so much happy for you, Ma'am Jeans. Happy for you. Uy, isang congratulations naman dyan, guys, para kay Ma'am Jeans channel. She is now finally a newly monetized channel. O, diba? Parang kailan lang. Kinig lang ako kasi mainit lagi ang ulo ng Dragon Balls. Harlem O, thank you for that sweet tamsak, Harlem O. And yung ating super chatter, guys, baka naman ang ating super chatter, madikit naman po ako, guys, yung mga may mabubuting kalooban, no, diba? Saan noon? Okay, guys, isang congratulations naman dyan kay Ma'am Jeans channel. Si Ma'am Pe Tolentino is
in our live streaming also, meron siyang 633 subscriber. Mega love shoutout naman po dyan kay Ma'am Pe Tolentino. Tamsak Dan. Thank you for that si Tamsak Ma'am Pe Tolentino. Bibigyan kita ma'am ng iyong moderator function as well. Para naman pwede ka na makipagkaibigan dito sa ating live streaming, Ma'am Pe. O, diba? Sir, Master J on Q, isa sa mga pupogi natin na lalaki guys na kaibigan, o, diba? Na iniwanan. Ako nga pala yung iniwanan mo, di ba? Kasi ang tagal mo magbihis eh. Sir Master John Q, mega love shoutout naman po dyan sa iyo. MJQ, ang kanyang code guys. Si Master John Q, kung hindi nyo pa guys nakikita ang kapugi ang tinataglay niya ni Sir Master John Q, abay maglalaway kayo. Oo nga. Maraming humaling dyan. Oo. Kay Sir Master John Q, abay silipin nyo. Oo nga, Agustin 08 Luna 07, tamsak na po Sir Host. Mega love shoutout din po dyan kay Agustin 08 Luna 07. Thank you for that sweet tamsak and welcome back po sa aking live streaming Sir Agustin 08 Luna 07. Kung di nyo pa guys kaibigan yan guys, makipagkaibigan na rin po kayo dyan. Simply visit also Sir Agustin 08 Luna 07 ang kanyang channel and do connect po sa ating panauhin na nandito. Mega love shoutout naman po dyan sa iyo Sir Agustin and welcome po sa aking live streaming. Thank you for that sweet tamsak, sir. Okay, sir, ipa-message ko sa kanya mga need niya, send sa iyo. Opo, ma'am. Opo. Kung gusto niya lang po, Para naman maibalik, nawalan din siya ng advertisement. Sana po, sir, host, matulungan niyo po ang asawa ko po. May kapansanan kahit konting tulong pangbili ng gamot niya po. Ayan. Sabi ni Sir Agustin, 08 Luna 07. Ano bang kapansanan ng mo, sir? Thank you, Sir Ora, at sa inyo guys na sumuport sa channel ko. Love mo. Ayan. Oy, ay, tanggalin ko na pala yung mo, ma'am, doon. Tanggalin ko muna yung, may playlist ka kasi, ma'am, sa akin. Tanggalin ko muna pala. Lagyan mo na ng harang, ma'am, ha? Tapos yung harang naman natin ang i-play ko sa iyo. Hala, andito na naman siya. Mag-LS na ako. Sige lang po, ma'am. Ayan. Sir, mag-start na ako sa Jenny Vlog. Sige lang po, ma'am. Sige lang. Ayan. Mag-i-start na guys si Ma'am Jenny. Vlog ng kanyang live streaming also. Kamamanwal pin lang namin kanina kasi sad to say, natanggal yung kanyang harang kasi nga hindi na verified, hindi pa dumarating yung kanyang pin within 4 months. Ayan. Kaya natanggal yung kanyang harang. Kanina is binuksan ko yung kanyang account dito sa aking computer. And then, ayun na nga, inayos namin. Minanwal pin na lang namin. Ayun, okay na yung kanyang naibalik na lahat-lahat sa normal. Yung kanyang channel na si Ma'am Jenny Vlog. Sir Art Francisco Channel. Oy, Sir Art! Mega love shoutout naman po dyan, Sir Art Francisco Channel. AFC. Mega love shoutout naman po dyan, Sir. Namiss kita, Sir. Kumusta naman tayo dyan? Thank you for that, si Tusok nga pala, Sir. Uy, tubuhin kita dyan eh. Kailan ka babalik sa YouTube, sir? Mukhang TikTok ng TikTok to eh. Ay, alalahanin nyo, may tax na yung TikTok at saka yung YouTube. Okay naman po, sir. Okay naman po ako. Kayo ba? Sir Agustin, ano ba yung karamdaman ng asawa nyo po, sir? Oo nga, na-miss kita, sir. Ano ba yung kapansanan ni Sir Agustin 08 Luna 07? Thank you po sa pag-play, Sir Ora. Always welcome, ma'am. Uy, Sir Host, ako po yung nanghihingi ng konting tulong po para sa asawa ko kung may kapansanan yung last night. LS niyo po, ayan. Last night, di naman po ako, sir, nag-LS. Oo, baka iba yung host na, na pinasukan mo, sir. Kasi last night, hindi naman po ako nag-live streaming, sir. Nag-LS na kaya ako, Sir Urod 1. Hala, hindi nag-pop up sa akin yung notification. Maraming salamat, sir, sa walang sawang tulong mo sa amin. Always welcome, ma'am. Always welcome. Uy, kapag may kailangan kayo, guys, magsabi lang. Kapag kailangan ng tulong, sabihan nyo ako. Sir Agustin Manuevo yun, pre. Allah. Siya ba si Sir Agustin Manuevo, yung taga Sambales? Sir, sabi ng aking kumparis, hindi ka daw mahanap, sir, doon sa sa Sambales pala. Lahat ng street is pinagtanungan niya yung pangalan mo, sir. Hindi ka daw mahanap, sir. Ano ba talaga? Kasi naglibot yung aking kumpari ko last, may kumpare ako dyan sa Sambales, sir. Sabi niyo po, wait po, ako po yung si Sir Agustin Manuevo po. Oo nga po, sir, kasi
nag-survey yung aking kumpare kasi nga sa last month is hinahanap namin ikaw last month. Kaya naibigay na naman namin uli sa iba. Kasi nga kung tatanungin namin kung ano ba talagang gamot ang pupwedeng maibigay doon sa inyong asawa. Kasi napagkasundoan ng aming organization kasi meron kaming charity organization guys na nagkakasundo kung ano ba talaga dapat ibibigay kung titingnan. Pero hangga't maaari at gusto naming malaman yung sitwasyon muna bago kami magbigay. At least alam namin yung sitwasyon, personally malaman namin. Ganun po 'yon. And then, ipinahanap namin to si Sir Agustin 08. In fact, nagbigay nga kami ng panggasolina ng kanyang motor para libutin lang yung halos kalakhang Sambales is siguro malibot na nun kasi mag 2 weeks yun na naglilibot-libot. Oo, pinadalhan namin yun ng panggasolina lang ng kanyang motor. Kaso hindi ka sir mahanap ni sir ng aking kumpare. Mga Mendoza sir ang pangalan, taga Sambales po 'yon. And nakapangasawa ng taga Bataan. Ayun. Pre-need ko ng house and land, tatalon kami doon. Sige pre, meron ako doon pre na ipapagawa. Oh, pwede ka ditong tumira pre. Oo nga. Dalin mo yung buong mag-aanak mo, pwede kang tumira. Meron akong ipapagawang bahay. Lirio Bagasina, mega love shoutout naman po dyan kay Lirio Bagasina. Nagbabalik rin po natin yan guys na kaibigan. Tamsak host. Ayan. Thank you for that sweet Tamsak. Lirio Bagasina. And welcome back din po sa aking live streaming. Ay gusto ko yon. Oo nga. Oo. Ano bang naririnig ko nun pre sa live streaming mo? Bakit parang may naririnig ako yung pangalan mo? Bakit tinatawag mo ako doon? Ano ba yon? Anong kaguluhan yon? Need ko jowa, oy. Mega love shout out naman dyan sa nangangailangan ng jowa. Oy, nangangailangan ng jowa ang ating mayaman na kaibigan nandito si Harlem. Oo nga, jowain nyo yan. Welcome sis. O, diba? Hello sisi. Sisi pala ha. Sir pala. Mamaya pag pumasok si Damalalakbay at Ma'am Grace. Nakapag-send na ako niyan kay Agustin Manuevo, sir. Tapos manghingi na naman siya ulit. Katatapos ko lang mag-send, manghingi din siya kay Jenny. Sa lahat nag-LS, manghingi din siya, sir. Same reason lang po. Sir, ano ba talaga? Ayan, sabi ni Ma'am Yaya Joyce, sir is nag-send na daw siya. Si Ma'am Yaya Joyce is nag-send daw po siya sa iyo, Sir Agustin Manuevo. Sir, tapos manghihingi na naman siya ulit. Katatapos ko lang mag-send. Manghingi din siya kay Jenny. Sa lahat ng nag-LS, nanghihingi din siya, sir. Same reason lang po. Oo. Sir, wala daw po kayo hindi ka mahanap, sir. Sir host, kung gusto nyo po makita at makausap nyo po ng personal ang asawa ko pong may kapansanan, mag-video call po kayo sa messenger po para proof po. Ayan. Sir, kailangan namin sir makita sir yung talagang personal na kalagayan sir. Hindi po namin sir kailangan na makausap sir. Kasi whether you like it or not, prangkahin kita sir. Kailangan namin malaman sir yung totoong kalagayan sir. Personally, may pinapupunta kaming tao sir. Kasi yun ang rules doon sa charity organization sir namin. Hindi lang ako yung pwedeng mag-decide kasi sir. Sana maintindihan niyo ako guys, especially sa mga nanghihingi ng tulong. Hindi ko ipinagdadamot guys yung maitutulong. Hindi ko ipinagdadamot. Pero at least maintindihan naman po ninyo na siguro mga 20 times na kaming niloko just for the sake of for the sake of money, for the sake of financial problems ng tao. Nanloloko ng tao yung iba. 20 times na kaming naloko yung organization namin na nabudol kami. Kaya sir, hindi mo mawawala sa amin na organization, sa mga members, lalo sa mga sponsor namin, sa mga nag-sponsor namin sa charity namin is
hindi mo maaalis sa isipan, sir, na ipasurvey muna yung isang tao. Kahit na magkanda gastos-gastos kami, para lang malaman namin yung totoong situation po. Kaya kapag na-confirm naman namin na totoo naman pala talaga yung sinasabi na may kapansanan naman talaga and she needs proper medication or financial assistance, nagbibigay po talaga kami. Hindi lang po talaga ako ang nagdi-decide noon. Lahat pati yung aming pati yung mga member is kailangan mag-decide whether bibigyan or hindi. Ganun po. Sana maintindihan nyo ako. Guys? Secretary ni Himawari Vlogs, hello po, newbie here. Mega love shoutout naman po dyan kay Himawari Vlogs. Bago-bago rin natin guys na kaibigan. Si Himawari Vlogs. Mega love shoutout naman po dyan sa iyo, Himawari Vlogs. Welcome din po sa aking live streaming. Binigyan ko na ikaw ng tawag dito, moderator function. Para naman pwede ka nang makipagkaibigan or pwede ka mag-promote ng iyong bahay dyan. Pwede ka mag-drop ng iyong link. You can drop your link. Or if I were you, dalhin mo yung main channel mo. Bigyan natin ng moderator function. Para naman, mag-type lang kayo ng me, Aura, channel. O kung kaya naman, tawagin nyo lang si Nightboot or mag-isang tuldok lang kayo. Automatic hahanapin ni Nightboot ang inyong bahay at ibababa niyan dito sa ating live streaming, guys. You don't have to worry about dropping your links. Pero if you prefer, guys, dropping your links with using your Ninja account, be my guest, ayan. You can drop your link, ayan. Sabi niyo po, sir, host, naka-line up ang asawa ko pong may kapansanan sa mga tutulong. Opo, sir, nung nakaraang buwan, hinahanap ka namin, sir. Naka-line up ka nga po. Nung nakaraang buwan, ikaw sana yung bibigyan namin. Ngayon, nung hindi namin mahanap yung bahay niyo po sa Sambales, na sinabi niyo, wala ka ng communication nun sa amin, sir. Oo nga. Kaya inilipat namin sa iba. Kaya mag-aantay, mag-raise na naman kami ng fund para naman makapagpondo kami, may bibigay namin next month. Ganun po yun. And may plano kami sa Pasko ata. Sir host, kasi po gabi-gabi po kumikirot gawa ng stainless na nakakabit sa kanya po para sa maintenance niya po sa gamot. Sir, kung hindi ako nagkakamali, sir, ang stainless is good for 3 months lang dapat sa katawan natin. Kapag kayan tawag dito, kapag kayan hindi pa gumaling, kapag kayo ni stainless, kailangan gumaling yan. Kasi ang ating healing process ng ating katawan is good for 1.5 months lang ata yun. Ongoing ang pag-heal natin. And minsan, tinatanggal ang stainless naman talaga. Bakit, sir, ilan ba na ba, sir, na may stainless siya? Naalala ko po, ano ba yun sabi ni Sir Art? Naalala ko po yan, Sir Uragon. Siya po yung tinulungan din ng isang live streamer, Sir Uragon. Yung paaata yun, sir, may diferensya, sir. Oo nga, yung naalala ko. Pwede po magbaba ng bahay. Pwede po. Sir, si Sir Mateo Apostol nandito na rin sa atin. Si Sir Joel Spinest. Mega love shoutout naman po dyan kay Sir Joel Spinest, guys. Nakapag-apply na to ng tax. Diba? Hello naman dyan sa iyo, sir. Welcome din sa aking live streaming. Padikit po, please. Sabi ni Secretary ni Himawari Vlogs. Baka naman, guys, hindi nyo pakadikitan si Himawari Vlog. Sabay makipagkaibigan na rin po kayo dyan. Nagbababa siya ng kanyang bahay. Nag-message sa akin si Ma'am Yaya Joyce. Sabi niya, sir, si Sir Agustin Manuevo siya. Sir, nagpadala daw sa iyo si Ma'am Yaya Joyce ng 2.5. Oo. Nagpadala daw, sir, sa iyo si Ma'am Yaya Joyce ng 2.5. Ano po gagawin ko para maging 300 na ako? Ang tagal ko na po hindi man lang mga 300. Pwede po bang gamitin Himawari Vlogs sa iyong main channel? Mag-type ka ng me. Ayan, me. Salamat po ng marami sa assistance, sir. Always welcome, sir. Always welcome. Kung may mga kayo, may mga inquiries kayo all about your channel, and kung may mga katanungan kayo, or kung may mga kung pwede natin ma-solusyonan ang problema sa inyong channel, guys. Don't worry, don't hesitate, guys, to ask or to ask me, guys. Ayun. I will gonna help you, don't worry. Sir Uragon, paano ko i-off yung membership, sir? Pwede paturo po, ayan. Ayoko ituro sa iyo. No. No. N-O. As in capital N.
Hindi ko ituturo yon. Tatanggalin mo. Meron ako doon. Nakasubscribe ako doon. Oo. Gapauyog. Si Ma'am Himawari Vlogs, 273. 27 na lang. O, di ba? Okay guys, eto si Ma'am Himawari Vlogs kung di nyo pa nakikita. 27 na lang guys ang kulang. Sige na guys, mamimigay ako ng 5WH sa bawat didikit kay Ma'am Himawari Vlogs. Makagraduate lang guys ng ng 300. Sige na, 5WH bawat ninja or main channel na ididikit nyo guys. O nga, 5WH. Kukunin ko lang yung mga pangalan ng mga didikit guys kay Ma'am Himawari Vlogs. Eto guys, na nakapin. Sir PJ Paras TV, nandito na rin sa atin si Sir PJ Paras TV. Isa sa mga Macho Papa Balls, o, diba? Kung hindi pa kayo guys nakakita ng isang Macho Papa Balls, isang nilalang, diba? Mga Macho Papa Balls. Diba? Sir PJ, mega love shoutout naman po dyan sa Sir PJ Paras TV. Isa sa mga Macho Papa Balls guys, o, diba? Mga Jowa Balls. Maglalaway kayo dyan. Sana all pinaglalawayan. Sir, how to be pogi. Tamsak pogi, sabi ni Apple ng buhay ko. Okay, si Ma'am Apple ng buhay ko. Mega love shoutout naman po dyan sa isang magandang yan, di ba? Oo. Isa sa mga magagandang babae sa balat ng Pinalupan. Sana all. Mega love shoutout po dyan sa Ma'am Apple ng buhay ko. Thank you for that si Tamsak, ma'am. Diba? And welcome back ma'am sa aking live streaming. Okay po, Sir Ora. Paano naman po yung kapitbahay? Ay, nagapaganak na. I am from Japan, sabi ni Himawari Vlogs. All the way from Japan guys, si Ma'am Himawari Vlogs. O, diba? Pag di mo ako tinuruan, sir, ipapasundo kita kay Madam Inot. Ayoko nga. Ayoko ituro. Thank you so much po, host. Guys, sige na guys, maluoy. Sir Art, patulong na ako. 27 na lang ang kulang. Makagraduate man lang ng 300. O diba, nagmamakaawang makagraduate ng 300. Sige na. Bawat ninja nyong ididikit or main channel, bibigyan ko, tutumbasan ko ng 5WH. Oo nga. 274th all bell done, Himawari Vlog. Oy, si Sir Joel's Finest. Sir, bigyan kita Sir Joel's Finest. Kunin ko lang yung mga pangalan. 5W8 sir. Baka naman may gusto ka pang idagdag sir. Sige na. Baka lang. Thank you so much po host. Always welcome po ma'am. Always welcome. Si Ma'am Hansis Kitchen. Oy, nagsisipag dating. Na-miss ko kayo. Ma'am Hansis Kitchen. Mega love shoutout naman po dyan sa Ma'am Hansis Kitchen. Kumusta naman tayo dyan Ma'am Hansis Kitchen? Welcome back din sa aking live streaming. HK. And yung ating super chatter guys, baka naman. Na-miss ko din ikaw ma'am. Guys, padikit naman ako guys kay super chatter natin. Kay Ma'am Hansis Kitchen, baka lang. Na-miss kita ma'am, where have you been? Na-busy sa buhay. Sana all. On the way Sir Ural, basta turuan mo ako paano i-off membership ha. Tubuhin kita. Ayoko sabihin. Petolentino, Dandikit Himawari Vlog. Ma'am Petolentino, bigyan kita ma'am ng Petolentino. Ayan. Tolentino. Ma'am, bigyan kita ng 5WH ma'am. Pero kung hindi mag 5WH ang inyong mga channel guys, kung hindi pa mag 5 hours ang inyong mga video, I will gonna give you full playlist. Ayan. Bakit naman Dodong gusto mo off yan? Oo, hindi ko nga ma'am ituturo. Ito pa guys, si Ma'am Petolentino, kung di nyo pa kaibigan, ang bago natin na kaibigan, naging blooming ka sir, nasa Pinas, sana oil. Naging blooming daw ako. Sana all blooming, o diba? Ikaw nga din ma'am, naging sexy ka ngayon, o diba? Kumain ka ng marami, no? Guys, sabihan nyo kung ilan yung dinikit nyo guys. Kung meron din naman kayo guys na kung meron kayong mga pandikit, idikit nyo na. Sayang din yan. 5WH guys. Wala akong, konti lang yung ipi-play ko guys. Konti lang yung mga ipi-play natin. Kaya tawag dito. Kaya mamimigay tayo ng WH. Ayun. 23 na lang guys. 23. Baka lang.
O nga sir, siguro, stress ka sa work dati sa Taiwan, sir. Na-stress. Ako pa ma-stress sa work, ganon. Ma'am Claridel, mega love shoutout naman po dyan kay Ma'am Claridel Ilanga. Uy, Ma'am Claridel, hindi ako nakapunta sa live stream mo. Nag-live stream ka ba, ma'am? Nandun ako kay Pre, nakatambay. Hindi ako nakapunta kay Ma'am Claridel. Sorry na talaga, Ma'am Claridel, uy. Oo. Si Sir Pablo Apostol plus 5. Mega love shoutout, ayan. Hindi pala. Kaya hindi ka nag-notify, ma'am, sa akin. Si Ma'am Lirio Bagasina. Bigyan ko rin po si Ma'am Lirio Bagasina. 5W8. Sir Master John QT, na-play ko ikaw kagabi, natapos na. Kokonti lang kasi, sir, ang ikse. Kasi kokonti lang yung WH9 na iaambag ko, sir. What if you take my advice? Para naman mas madaming WH, mas bongga, o diba? May premiere ako, host patamsak. Sige, gusto ko yan. Mamigay tayo ng WH sa mga premiere. Baka guys may mga premiere kayo, wag niyong sasarilinin yung mga premiere nyo. Patamsakan natin. At the same time, mamigay din tayo ng WH. 1 WH bawat premiere na tatamsakan ninyo. Sabihan nyo lang po ako, ha? And yung mga nandidikit guys, sabihan nyo lang po ako. Ayan. LS ko sa September. Sana all mag-LS September 1. Diba? Mukhang plano mo ng hanggang hanggang Pasko lang bigyan mo sir ng time limit yung monetization mo. Ako binigyan ko ng time limit yung monetization ko. Starting April, kailangan June is matapos ko ang monetization ko. April, May, June, I have only 3 months, 90 days. Diba? Kaya nakuha ko yun ng all in all, nakuha ko ng 4 months, 5 days. 4 months, 5 days. Lumampas pa rin. Diba? Ganon katindi. Share ko kung anong nangyari sa akin. Ano ba nangyari, ma'am, sa iyo? Ma'am, nagkasakit ka daw, ma'am. Pagaling ka, ma'am, ha? Nag-alala tuloy kami. Asan ba yun si Ma'am Claridel? Sabi ko. Nahanap ka namin kay kay Ma'am Adel. August 28, 8 p.m. DJ John Sagayno Remix. DJ John Siva Remix. Guys, 1WH, T1. Ayan. Ito guys, T1. 1WH. Plus 5WH guys sa mga didikit sa nakapin kay Himawari Vlogs. Sabihan nyo lang ako guys, ha. 278 all bell done, sabi ni. Plus, naka 15 hours. Done hosting sa wedding ni Sharifa and Congressman Toto kanina host. Siya pala yung host. Nakita ko yung post ni Sir Master John Cruz kanyang Facebook account. Siya yung ang ganda naman ng babae na Ano ba yun, sir? Muslim po ba yun? Ang ganda niya. Tapos tabihan pa ng isang mga pupoging lalaki. Ganun talaga, diba? Ang ganda niya. Ano to ba? English, next club. It's production. Stop. DJ John Sagayno Remix. DJ John Siva Remix. Kilambang. Ayan. Yes, Islam din siya. Miss Asia Pacific International. Ang ganda niya talaga, as in, ang ganda. Patamsak po ng upcoming birthday LS, August 27, 7 p.m. PH time. Ayan. Win Gcash or load, marami po akong palaro. Ayan. Sabi ni GSY team lang sa Kalamyo. Sabi ni Ma'am Hansis Kitchen. Diba? Patamsak naman ako, guys. Art Kilat, ayan. Thanks, Art. Wala ka bang premiere, Sir Master JNQ? DJ Jonel Sagayno Remix. DJ John. 7 days na lang. Anong oras ba to, sir? September 1, 7 p.m. 7-8 shot of careless melodies. Something buried deep inside us that
Oy, may paano naman siya. Oy, pre. Sumali tayo dito kay Sir Master Gion Q. Meron siyang spend the world. Ay, Ma'am Clarity, naalala ko yung spend the world. Nanakapin, pabalik po, salamat, sabi ni Pri. Pri, bigyan kita, Pri, ng 5WH. Ayan. Oy, Pri, meron siya, Pri, pa-spend the world. Naalala ko yung spend the world. Ang correct spelling. Tubuhin kita isa lang. Nanakapin, Sir Uragon. Sige. Sir Art, sabihan mo lang akong ilan, ha? Ay, meron siyang naalala ko yung palaro ni Sir Master John Q. Meron akong palaro niyan, sir Hindi ko pa nga nire-resume yung mga palaro kong yan. Meron akong palaro. Meron akong spin the world, di ba? Na palaro. Sino ang magpa-spin the world? Si Sir Master John Q. Sali tayo dyan, pre. Mukhang madaming mapapanalunan, puro mga dolyares, di ba? Si Ma'am Yaya Joyce na sa atin, guys, naka-background sa atin. Ma'am Joanna Salundaga, salamat po ng marami sa help. Ayan, sabi ni Sir Joel's Finest. Miss ko yun, host. Okay, sali tayo, pre. Alas 7 daw sa Pitcha Uno. Oo nga. Ilagay ko nga dito. Master J on Q. Spend the world. 7 p.m. 1, 2, 3. September 1. Noted. Saan, Sir Joel? Ayan. Night boot mo, Danakapin, Sir Uragon. Ayan. Sir Art, sabihan mo akong ilan, ha? Sir Ora, magpapalaro ako Pinoy Henyo sa linggo 11:30 a.m. Pero load lang po ang premyo. Ito pa si Ma'am Maylin. Sige, ilagay ko ito. Maylin Mapili. Inlet Mix Club. Sunday. Ano ba ito? 11:30 a.m. Pinoy Henyo. Sige. Ayoko nga. Sabihin mo ako, uy. Dali mo makalimot, Ma'am John, na sa badges at emojis. Klaro dali lang adan pulpak sa bahay mo. Ayan, sabi ni Ma'am Pe Tolentino. Bahay mo po, Ma'am Pe. Sir Joel, naku. Ano ba? Mix Club. Sasakalin ko, budol. Danakapin, Sir Uragon. Ayan. Sir Lester Ambro Vlog, daan, tamsak. Thank you naman dyan sa mga padaan mo, Sir Lester Ambro Vlog. Hindi ka nag-livestream, sir. Iniwan mo ako nung isang araw, iniwan mo ako doon sa livestream mo. Nakabidget ako doon sa inyo ni Pre. Mamaylin, pangit daw si Pre. Wala, sino nagsabi, oy? Oo nga, pangit naman talaga ako. Alam ko yun. Oo. Pero kailangan pangalandakan. Oy, alam ko na yun. Oo, wag nang ipangalandakan. Oo. Di bali na daw pangit. Di ba? Dax naman. May mga pogi dyan. Jukes naman. Wala pa si Ma'am Grace at di manlalakbay. Mamaya na ulit. Bakit? Oo. Bakit? Ano bang nangyari, Pre? Oo. Host, secret? Bakit maputi ang face mo? O, diba? Ako, ma'am, yung totoong papaya, ma'am, inilagay ko sa mukha ko. Diba? Nangangati pa nga Medyo makati ang konti Huwag mo lang kakamutin kasi talagang, mamama. Yung totoong papaya, ma'am, yung yung dagtanon talaga, ipunas mo, mangangati yung mukha mo. Ay, oo nga, Ma'am Jonah, paulit-ulit niyang binabanggit kanina. Pangit ka daw, sir. O, di ba? Sino? Oo. Hindi, ma'am, yung dagtanon, ma'am, kahit yung dahon at saka yung bunga, nagdadagtayon, ma'am. Oo nga. Yung dahon. Dan sa nakapin, Sir Uragon, sabi ni Art Sakalam. Gwapo ka po, host. O, diba? Pangit pa ako, ma'am. Wag kang ma'am. Oo nga.
Okay, effective pala yun. Opo ma'am, kasi nga doon nga po ma'am kinuha yung mga papaya. So, magdirekta ka na ma'am sa papaya kasi yun din yun. Oo. It's never the right time. Whenever you call. Tamsak. Si Ma'am Pe Tolentino plus 1. Nakita ko doon si Ma'am Pe. Nandun kay Ma'am Claridel Ilanga. Ayan. All I can think about is seeing that pretty face. You hurt under the surface, like troubled water running over. When some 100 lahat na bigay ko Sir Uragon. Bali 500. Oy, grabe. Oy, ilan naman si ano? 100 daw. 23 lang ang kailangan ko para mag 300 siya. Kapag hindi yan nag 400 sir. Oy, tubuhin kita dyan. Oo nga. 282. Wala na ba? Ano na lang? 18 na lang guys. 18. Si Ma'am Himawari Vlogs. Sir Art, ilan ba yung ibinigay mo Sir Art? kills me how I can make you feel so so. Sige na sir, i-play natin yung channel mo sir. Kahit naman naka-play ka, dagdagan natin. Ay sumobra pala sir. Yung ugat daw po ng papaya ginagamit ni sir. Yung punuan na priha para mas yung puno na priha para mas effective. Oo, yung puno na lang ma'am. Oo. Ampas mo sa kapitbahay mo, effective yun ma'am. Oo nga. Kalahin mo puno, igaganyan mo yung puno sa mukha. Nakikita ko kung anong itsura mo nun, pre. Before you go, Sino pre? Sino nagsabing pangit ako? Pasasalamatan ko yan. Hindi, malinaw ang kanyang mata. Yung ugat nga daw gamit ni sir na may kasamang bunga ng papaya, o diba? Didikdikin mo yun ngayon. Pagkatapos mong ipunas ma'am, yung bunga ma'am, pwede mong gawing tinola. Oo nga, walang sayang. Hindi kami friend eh. Oh. Dino Women. Hindi pre, hindi. Huwag mong kakamutin. Pagka nangangati, medyo pagtaga, dampi-dampi lang, pre, kasi kapag kinamot mo, nag-aano yan eh. Nagpapantal yan eh. Namamantal. Ano pa ba? Baka guys, may mga katanungan kayo guys. Sa inyong ano. It's production. Oh. Siya pa nagalit sa akin nung tumanggi na ako magpadala ulit at nangungulit siya na magpadala ako ulit. Pinadalang ko siya 2.5 lang naman. Doon naman. Oh. Hindi na lang pala. Nawala na si Sir Agustin Manuevo may sumbong sa akin dito. O, di ba? Pinadalhan ka na daw kasi. Nangungulit ka na naman. Lahat ng LS daw, sir, pinupuntahan mo, nangihingi ka. Why is it na bakit sir, bakit hindi mo kailangan bakit kailangan mong puntahan yung mga live streamer? Although, pwede kang matulungan talaga. Pero kung ako sa'yo, sir, take my advice, puntahan mo yung inyong barangay kung talagang nangangailangan ka, sir, ng tulong. Kasi nakakapag-data ka nga po, sir. Kasi kung if you're using data, you are using load, ayan. Meron kang, nakakapag-afford ka nga mag-load just for you to have data in your cell phone or in your computer. How is it possible na nanghihingi ka ng tulong, di ba? Pero okay lang naman na yun. Just to reach out, ang communication naman talaga. Pero may nagre-reklamo dito, sir, na lahat daw ng live streamer is pinupuntahan mo, nanghihingi ka ng tulong. Although, gusto ko man tulungan ikaw, sir, pero kung may mga ganito at hindi ko rin ikaw ma-survey kung ano talaga yung nangyayari, hindi ako, sir, makakapag-assure na mabigyan ng tulong. Sir, wag mong kamutin ng kamot mo. Meron kami pang kamot. Yung ganon. Yung ganon. Na kamay, na pang ganon. Yun lang pala ang Oo. Ipasagpa na ko og iskabitsi. O, diba? Diyos mio. O nga, pagkatapos mong ipunas guys sa mukha mo, pwede mong gawing tinola. O yung sa likod.
Yung ano ba yun? Yung parang kawayan style. Nawala si Sir Agustin Manuevo. Sir, magprangkahan tayo, sir. Kailangan ko, sir, makita yung tamang location nyo kasi pupuntahan namin kayo. O, di ba? Pinapupunta namin ang tao. Kahit saan man sila naroroon. Sir, ano po name ng nanghihingi ng help? Si Sir Agustin Manuevo, ayan. Hinahanap namin siya sa Sambales, taga Sambales daw siya. But then eventually, we just waste money. Nagsayang lang kami ng binigyan namin ng panggasolina araw-araw yung maghahanap sa'yo, sir. Magsusurvey sa'yo dyan sa Sambales. Kasi kung halimbawa may taga Cebu, hindi ko pa kakilala kasi noon si Pri. May taga Cebu sa amin na nanghingi ng tulong. Pinapuntahan namin sa Cebu. Yung may kakilala ako sa Cebu, hindi ko pa kilala si Pri. Mga pahardo ang pangalan ng taga Cebu. Siya yung nag-survey. Ngaya sabi sa akin ng kaibigan ko, confirm may sakit naman talaga, as in yung lola nakakaawa talaga. Kaya automatic pinadalhan din namin. Dati sabi Bataan daw siya. Hindi po, sir, Sambales po yun eh. Oo. Nonoy. Sir, samahan na natin ng lemongrass, Sir Uragon, nang maging yung tanglad. Nang maging tinola at konting luya. At manok. Oo. Sir Ali Pogi, nag-message sa akin si Sir Ali Pogi. Hello, sir. Sir, hello po. Ayan, hello po. Hindi pa ba nakukuha mo yung pin mo po? Nag-message sa akin si Sir Ali Pogi. Ayan. Tagilid kasi yan, Pri, yung pin ko sa'yo dati, di ba? Tagilid. Wag naman sana, guys, kayo, wag ninyo, guys. Wag kayong mambubudol. Hindi ko naman sinasabing nambubudol. Wag kayo, guys, na manluloko ng tao. Kasi 20 times na kami, almost 20 times na kami, guys, na naloko. Sa kukunting kakarampot na halaga, namimigay kami ng 5,000, 10,000, mga ganon pinapadala namin. At may mga konting grocery worth 2,000, mga ganon. Lolokohin nyo ba? Kukunting halaga lang naman. Kung milyon-milyon yan, maintindihan ko pa kayo. Pero kukunting halaga lang. Kailangan yung manloko. Yung dignidad nyo yung nakasalalay noon. Naka-blacklist sa amin yung mga nanloko sa amin. Kaya alam na namin. Ganon. Huwag naman nyo, guys, na binibenta yung inyong yung inyong dignidad sa kukunting halaga. Di ba? At kung manghingi kayo, guys, ng tulong, sinasamahan namin sa barangay pa. Ayan, sinasamahan pa namin yan sa barangay para ihingi pa namin based sa datos na nakuha namin sa nanghihingi ng tulong talaga. And then kung may mga LGUs kayo dyan na malapit, sinasamahan din namin yan sa LGUs or sa mga NGOs na mga nandyan sa inyo, hinihingi din namin ng tulong. Kami na mismo yung nag-aasikaso para naman kahit pa paano makatulong tayo sa mga nangangailangan natin ng mga kaibigan or mga kapatid, di ba? Sir Sean TV Guapo, mega love shoutout din po dyan kay Sir Sean TV Guapo. Nagbabalik din natin, guys, na kaibigan na sitaw lang ang alam kainin, o, di ba? May amoy man o wala, o, di ba? Sir, how to be pogi, sir. Mega love shoutout naman po dyan kay Sir Sean TV Guapo. Highly recommended monetized channel yan. Okay, sunod niyan sa La Union na siya. Oo, nang masarap-sarap. Sitaw lang sa kalam kahit may amoy, nilalamutak ni Guapo. Di ba? Sir Uragon, pahingi ng upuan, utang na loob. Sa side kami nakaupo, baka naman. Yung nasa likod mo. Sige na, sir, sa'yo na yan. Gusto mo yon? Gusto mo may Cleopatra? Ayun, nandun sa gilid. Ako lang ang tao dito sa bahay na to. Oo nga. Wala namang uupo dyan. Dito lang naman ako nakaupo lagi. Ako, sir, nabudol din. Naloko ako ng seller sa online. Yung mga online naman talaga, guys, hindi naman talaga lahat. Some of them, ganun naman talaga. Kasi ako mismo, naloko din. Bumili ako ng yung yung tempered glass ng aking phone.
Tapos, yung tempered glass lang yung binili ko. May kasamang case. Sabi ko, ayoko ng case na to. Di ba? Sabi, sir, ikaw na yung nagka-free. Ayaw mo pa neto. Hindi, irereklamo ko kayo. Ayoko ng case na to. Di ba? Tempered lang ang binili ko. Sabi, grabe naman to si sir. May libre na nga, ayaw pa. Oo nga, kako, ayoko neto. Kulay pink ba naman ibigay sa akin? Kulay pink. Oo, ayoko. Bigay sa akin kulay pink. Libre daw. May... Nai-stress ako dito. Ay. Sir, sino po yung nasa likod po ninyo? Nakaputi po, mahaba ang buhok. Ayun. Si Bebe. Oy, Bebe, panudlay, oy. Sir Ali Pogi, Dantam sa Coast. Mega love shoutout naman po dyan kay Sir Ali Pogi. Nandito na rin sir sa atin. Oy sir, bakit ba nakaubad ka dyan si Sir Ali Pogi? Hello naman dyan si Sir Ali Pogi. Welcome din po sa aking live streaming. Sir, patamsak premiere ko baka naman. Sabi ni Sir Sean TV. Sige. Hanapin natin. Guys, patamsak din ako guys. T1. Sige na. And yung ating super chatter guys, Maluoy. Si Harlem, padikit naman ako guys. Nag-order ako ng sopa, diniliver sa bahay, wala pa. After nun, di ko makonta. Yan ma'am ang tinatawag na nabudol ka nga talaga ma'am. O, diba? Tamo nalaglag yung paa. DJ Jonas Sagayno. Tito. Sino ba si Tito? August 28 pa si Tito. Si Sir naman lalakbay. T3. August 23 tapos na ito. T3. How to use Bruno. September 4, 7 p.m. Kahapon pala guys, hindi ako nakapag-live stream kasi nga yung naghahanap sa akin, hindi ako nakapag-live stream guys kahapon kasi may inasikaso ako guys na yung special power of attorney kinuha ko sa aking attorney kasi nga may inaasikaso akong mga docs and papers, mga documents. Kaya hindi ako nakapag-live stream, nakauwi ako almost 6 o'clock na and talagang na-stress ako doon sa pagkukuha ng special power of attorney. Kaya nga, ayan, doon sa aming sa lawyer ko na kinuha, ayan. T4. Ayan. Kailan ba to? How to use Alpha? September 5, 7 p.m. PM. Ayan. T1 hanggang T4 guys, maluoy mo. Ayan. T1, T2, T3, T4. Ayan. Dantamsak host, sabi ni Sir Ali Pogi. Sir Ali Pogi, mega love shoutout naman po dyan sa iyo, Sir Ali Pogi. Welcome din po sa aking live streaming. Thank you naman po dyan kay Sir Ali Pogi. Sir Ali Pogi, bigyan kita ng 5WH. Baka naman guys, sige na, pag-graduate na natin, si Ma'am Himawari Vlog, isa sa mga magagandang babae guys. Oo nga, ang ganda niya. Promise. Sir Uragon ML tayo mamaya. Sige. Ano bang mo? I-add mo ako sa ML. Ayan. Ito. _ora_. Ayan. Pero ang ginagamit ko ngayon is meron pa akong ora_gon. Pero ang ginagamit ko ngayon is ora space gon 2. Ay space 2. Ayan. Yan ang aking ginagamit ngayon.
Yan mo ng ano, yan na Aura Space Gone 2 ang ginagamit ko guys. Ayan. Thank you po sir. Himawarida na po sa'yo, sabi ni Sir Ali Pogi. Ayan. Thank you naman dyan guys, Sir Ali Pogi. Guys, sige na, tulungan niya ako guys. Makagraduate ng 300 man lang. At least makagrade 3 man lang. Kasi ang tagal na daw niya guys na hindi nakakagraduate ng grade 3. Baka naman. 283. 17 na lang guys. 17. 5WH guys, ibibigay ko. Kasi wala naman akong ipi-play. Si Sir Joel Spines, si Ma'am Tolentino, Tolentino, Lirio Bagasina, Jonas Alunaga, at Francisco. Sir Art, ilan ba yung idinikit mo Sir Art? Hindi ko nakuha Sir. Baka lang. ID mo Sir Uragon. Sige, online ako, follow kita. Sir, hindi ko memorize yung aking ID Sir. Yan yung mga pangalan. Ayan. Aura space gone space 2. Ayan. Pwede naman yung underscore aura underscore. Or, Pero ang ginagamit ko ngayon yung aura space gone space 2. Ayan. Sale. Sige. J. Jonas Sagayno. Si Sir Ali Pogi, ayan. Sir, ano kailangan mo? I-send ko sa'yo. Sir Ali Pogi, okay lang po ba na buksan ko dito yung YT mo. Kasi kung Sir Ali Pogi, okay lang po ba na buksan ko dito sa aking computer yung yung account mo sir, and then ako na bahala mag-manual pin, and then bigyan mo ako sir ng tawag dito. Bigyan mo ako sir ng picture ng yung clear copy ng passport ID mo. Ayan. Passport. Ayan. Kung gusto mo lang po, ayan. Tapos i-manual pin natin sir para mga 2 hours lang monetize channel uli yan. Or hindi mo na po problemahin yung iyong verification pin. Ayan. Risa Salgan, tamsak po. Mega love shoutout din po dyan kay Ma'am Risa Salgan. Bago rin po natin yan guys na kaibigan na nandito sa akin. Bibigyan kita ma'am ng iyong moderator function also. So that you can now start making friends also. Or you can start promoting your channel in my live streaming also. Ayan. Mega love shoutout po dyan kay Ma'am Risa Salgan. Kaibiganan nyo to guys. So bagong-bago, diba? Sariwang-sariwa pa na maiisda nyo. Si Ma'am Risa Salgan. Thank you po host. Kaya lang po ako. BG muna sir. Ayan. Sir Uragon, okay lang. Wag muna intindihin dinikit ko sir. Di ko na mabilang kasi mga wala. Iba din. Madami. Pandikit. Sana all. Sana all dinidikita ng 100 tapos hindi nakagraduate ng grade 3. Guys, mamimigay ako ng 5WH sa bawat didikit sa nakapin. 5WH guys. Sige pa. Email at password sir. Password sir. Bukas ko na lang buksan po sir. Kasi may confirmation pa kaya. Basta send mo lang. Send mo lang po yung email, password at passport mo po. Ayan. Si Sir Ali Pogi is tulugan natin na natanggal ba sir yung yung advertisement mo? Sir Ali Pogi. Kain muna ako, Sir Uro. Sir Art, sige lang po. Sige lang. Ayun, pakabusog ka dyan, Sir Art. Uy, na-miss talaga kita, Sir Art. Pre, sa mga kapatid ko na lang i-play yung akin. Sige, pre. Ilan ba pre ang dinikit mo? Baka naman, guys. Sige na, tulungan niya ako makagraduate. Pero kung hindi natin, guys, kaya pag-graduatein, meron pa akong T1 hanggang T4. Patamsak naman ako, guys. Meron pa kayong makukuha sa akin na 4WH. Ayan. T1 hanggang T4. 4WH din yan guys, plus 5WH kung didikitan nyo yung naka-pin sa taas. Meron kayong 9WH na iuwi right after my live streaming. Sayang naman. You have to grab all the opportunity guys just for you to have WH because WH is the most important thing sa mga nag-YouTube. Whether you are a monetized or non-monetized channel, you will badly need WH also. Don't tell me na hindi nyo kailangan ng WH. You will gonna need it badly. Trust me. Anyway, so much for that.
Ano pa ba? Pag may mga katanungan kayo dyan guys, pwede kayo magtanong. Wala pa. Okay po, ayan. Si Ma'am Jenny Vlogs. Money na ulit po siya. Ayan. Ma'am Adel, tamsak, o diba? Hello naman yan kay Ma'am Adel, na iniwan talaga ako. Sabi ko, nag-iiwanan niya ako kagabi. O diba? Ito yung dakilang mang-iiwan. Kagabi. Nandun kami kay Harlem. Tapos, nandun pa ako kay Ma'am Adel. Si Harlem, naiwan na akong dati. Ngayon, si Ma'am Adel naman. Hello naman po dyan kay Ma'am Adel Sulit guys. Nagla-live streaming to guys tuwing alas 10 ng gabi. Marami kayo dito guys na may isda kay Ma'am Adel. Malaking pala isdaan ito. Si Ma'am Adel Sulit, if you are taking a rest and while you are having your rest guys, pwede kayo mag-browse din kay Ma'am Adel Sulit. Tapos mangisda kayo, marami kayo may isda dyan. Habang nagpapahinga kayo or matutulog na kayo, pwede nyong puntahan yan. Alas 10 ng gabi hanggang alas 12 pa yan si Ma'am Adel. Nagla-live streaming yan. Marami kayong may isda dyan guys. Ako na ang gagarantiya sa inyo. As in. Road to Greato guys, maluoy mo. Sabi ni Ma'am Risa Salgan. Ito pa guys, si Ma'am Risa Salgan. Ma'am Risa, pwede mong dikitan yung nakapin ma'am. Bigyan pa kita ng WH kung nangangailangan ka po ng WH. Shout out to all, sabi ni Ma'am Adel Sulit. Mega love shout out naman dyan sa iyo Ma'am Adel. Nandito sa akin si Ma'am Claridel. Patamsak din po ako guys ng T1 hanggang T4. Ayan. Ayan, okay na. Ano natin yung Okay po, noted po. Ayan. Noted po, sir. Bukas ng umaga dyan sa inyo ko na lang po. Buksan kasi may dalawa pa akong aayusin. Ayan ba yan? Bukas ng umaga dyan sa inyo na lang po. Buksan ko kasi may dalawa pa akong aayusin after ko mag-LS. Ayan. Bukas ko naman i-schedule si Sir Ali Pogi. Ayan. Peto Lentino. Wow, sana all may WH kulang. Takgaba, WH host 1-3 pa po. Talaga. Kulang talaga ako WH host 1-3 pa po. Ma'am Risa, opo ma'am, bigyan kita ma'am namimigay ako ng 5 WH guys. Kung ninja ang ididikit nyo or main channel ang ididikit nyo guys, I will gonna give you 5 WH each. Ayan. And then meron ako guys na T1 hanggang T4. T1, T2, T3, T4. Na premiere, tamsakan nyo lang guys, I will gonna give you 1 free WH bawat premiere na tatamsakan po ninyo. Ayan. Kaya all in all, kung meron kayong ididikit na isa 5 WH plus 4 is 9 WH, make sure guys na mag 9 WH, mag 9 hours ang inyong Uy Danda, mega love shoutout naman yan kay Danda. Uy Danda, namiss kita Danda. Uy, ito guys, ang napakalaking bakulaw, diba? Si Dandang Chading. Pahingi po WH. Magandang gabi naman dyan sa'yo, Danda. Kumusta naman ikaw dyan? Oo. Sana namimigay ng plancha. Piso for akos. Diba? Ito si Danda guys, nagpa-piso for akos. Diba? Namigay siya ng nag-charity siya, diba? As in. Uy, Danda, kumusta mo? Okay, kuya mo Epong. Hindi na siya nagpaparamdam. Che. Sana all may piso for a cause. Ano ba yon? Ano ba yung nangyari sa aso kasi? Oy, Danda, ano nangyari sa aso? Ano nangyari doon? Bakit nagkaganon yon? Ang asong yon? T1. Guys, ito si Dandang Chading. Ang laki ng bahay nito guys. Napaka down to earth na tao. Napakalaking bahay as in. Meron na siyang silver button. Sana all may silver button.
Uy, Danda, anong nangyari doon, Danda? Uy, Danda. P1 ako ng P1 pala ay T1. Tinuli. Bakit naman tinuli? Ubos. Bakit naman talaga naubos yun? Naputo lahat. Oo, nagkamali. Nagkamali, ganon. Oo. Coba dengar nih lagu. Bakit ang gaganon yun? Oo. P1 ako ng P1 pala ay T1. T1, ma'am. Oy. Dan siya ding sabi ni Ma'am Risa Salgan. Uy, ang laki ng bahay niya ni Danda as in. Promise. Sana all. Mapapasana all na lang talaga ako. Ano pa ba? Ano pa? Asa mas kuya mo, Epong? Nasa salon ba kayo ngayon, Danda? Nasa salon kayo ngayon? Di ko to main host. Grabe mansion bahay niya. Oo nga. Sa bahay pala. Pakisabi na, kamo, tubuhin ko siya, na-miss ko siya. Di na siya nagpaparamdam. To the boundary of each married life. Sweetness, it comes calling, and negativity lies. Go, go on. Ma'am Yaya Joyce, thank you also for keeping me in your background, Ma'am Yaya Joyce. Ma'am Chading, Yahoo, sabi ni Pri, sabi ni Ma'am Jonas Salundaga, ang laki ng bahay niya guys, 100,000 ang kanyang as in. Ang galing niya kasi guys magano ng mga buhok, yung sa parlor siya, ayan. Ang galing niya ni Danda as in. Oo nga. Recorded pa, di ba? Lahat ng kanyang vlogs is more on salon, Ang ganda, yung mga ways daw. Pinapanood ka nga dito sa amin, Chading. Yung may Danda. May tawag dito. Yung nagpa-parlor dyan, sabi ko, ni-repair ko sa channel mo. Panoorin mo to, walang mga back job to na tinatawag. Ewan ko lang kako, wala akong nabalitaan kako na nagka-back job. Kaya pinapanood yung mo doon sa city, doon sa yung pinapagupitan ko doon, may nanggugupit sa akin man. Kaya panoorin mo to para matuto ka. Pinapanood ka doon. May matutunan ka kako doon. Dan simple sabi ni Risa Salgan. Ito guys, si Ma'am Risa Salgan, dropping also her link. If you are not yet guys connected with Ma'am Risa Salgan, all you have to do is to click on that link guys. Time check tayo guys, 6:48 in the evening, Philippine Standard Time. Diba? Yay. Oo nga, Danda. Into separate worlds, but it's no sacrifice, no sacrifice, it's no sacrifice. Pichi-pichi. Ang sarap naman pichi-pichi niya. Si Ma'am Jeans, thank you also for keeping me in your background. Down na daw kay Ma'am Claridel Ilangan, si Ma'am Risa Salgan. Sir Ali Pogi, ayun. Sir, bukas ko na lang sir, kasi meron pa akong dalawang aayusin na account, maya-maya. Ilang tipo sir? 4 ma'am, 4. Meron T1 hanggang T4, ayan. Harang sabi ni Sir Ali Pogi. Thank you naman po dyan sa'yo, Sir Ali Pogi. Out muna ako host, prepare ng dinner ng mga Junakis. Ayan. Sige lang po, Ma'am Pe. Ayan. Sarapan mo yan, ma'am, yung mga pagkain nyo dyan.
It's already guys 50 minutes past the hour of 6 o'clock in the evening, Philippine Standard Time. Alauna pa lang ata dyan kila Sir Ali Pogi, kila Ma'am Yaya Joyce. Mag-aalauna pa lang ata, if I am not mistaken. T4. Ayan. Sige ma'am, tamsa ka dyan ma'am. Sayang ng WH ma'am. Kung ayaw nila ng WH ma'am, tamsa ka dyan ma'am. Oo nga. Kayo din, magpapatamsak din kayo ng premiere nyo. Di ko rin yung patamsakan. Ayaw nyo magtamsak. Di, bawi-bawi tayo. Ang bawi, no? Ang sama. Private video kay Uragon. Alin po? Alin po? Alin po yung naka-private video? Dana ako, T1 to T4, sabi naman Pet Tolentino. Plus 4 man, bigyan kita ng 4WH. Ayan. Tatlo na tamsakan ko, sir. At dan dikit sa nakapin, sabi ni Ma'am Maylin. 5 plus, ano ma'am? 5 plus 3? 8 hours mamaya. Sige, bigyan kita ma'am. 5 plus 3. Buti na lang, sir, di ako nagpatamsak. Joke. Sir, dinner po muna tayo. Sige lang po, sir. Ma'am Jeans, di ka nagsasabi sa akin, Ma'am Jeans. Meron ka pala. Hanapin ka. Nothing gonna change my love for you. Sana mahalin mo rin ako. Diba? Sino ba to, ma'am? Sige, patamsakan natin, ma'am. T5. Ilagay natin kay T5. Tito po, private video. Ayan. Oy, Tito daw, naka-private ang videos. Bakit? Saglit lang, ma'am. I-check ko lang po, ma'am. Si Tito. Ilagay ko muna si Ma'am Jean's channel. Nothing's gonna change my love for you. August 28, 11:45 a.m. T4 guys, T4 ay T5. Ayan, T5 pala, T5. Pwede na guys ang T5. Danda, thank you naman dyan, sir. Ay Danda, ha? Thank you for keeping me in your background, Danda. Na-miss ko kayo ni Kuya mo Epo. Yan guys, ang aking dakilang mentor, si Dandan siya din, kaibiganan niya yun. Pati si Kuya mo Epong. Ulirang ina-vlog, tamsa host. Ma'am, ulirang ina-vlog, hindi kita nahanap, ma'am, nung linggo, ma'am. Sabi mo, every linggo, ma'am, inaabangan kita, ma'am, ulirang ina-vlog. Hindi ka naman, yawa ka, tinawag mo ako, sir. Hindi, sorry. Ayan, Danda, sorry na talaga, Danda. Nagkamali lang. Mega love shoutout host. Ayan, sabi ni Ma'am Ulirang ina-vlog. Ma'am, hindi kita nahanap ng linggo. I hate you na, di na kita mahal. Uy, I love you pa rin. Ayun, I love you, Danda. Dan T5 sabi naman, Petrol hindi na plus 1 eh. Si Tito yun, ma'am, si Tito. Sayang naman guys, Dan Tamsak Jeans channel. Si Daman Lalakbay. Si Tito, si Daman Lalakbay. Ay, oo nga, video unavailable. This video is private. Naka-private na pala. At tinanggal. Mr. Daman Lalakbay. Ay? Na-premiere na pala. Akala ko 18. Naka-private na pala. Wala na pala. Okay na yun guys. Ang Tito is wala na guys. Ayan.
Palitan ko na lang. Dan Tamsak Jeans Channel, sabi ni Ma'am Risa Salgan. Mambigyan kita ma'am ng WH Risa Salgan. Ilan na ba ma'am yung tinamsakan mo? Ano pa ba? Ano pa? Baka may mga katanungan kayo guys. Ayan. Lahat ng binaba mo host, done na po. Ayan. Sige, sige. Plus, ay 5WH. Ma'am, yung nakapin, sige na ma'am. Baka naman, gusto mo ng another 5WH. Sige na guys, makagraduate man lang guys yung ating road to grade 3. O, diba? Ang tagal na daw nito guys na na hindi makagraduate lang grade 3. Baka naman. May mga pandikit kayo dyan guys. 285, 15 na lang guys, 15. 5WH bawat didikit. Dana po sa nakapin plus 5. Sige, sige, sige po ma'am. Ayan. Si Ma'am Lirio Bagasina, nandun na yan. Si Ma'am Peto Lentino, ayan. Si Ma'am Risa, nandun na rin. Ang ganda po ninyo, Lodi Golan sa paglagay. Sige, noted po mo. Sige, sige, sige. Baka may mga pandikit pa kayo dyan, guys. Makagraduate man lang. Pero kung hindi natin kaya pag-graduate, it's totally fine na yan. At least nadagdagan natin kahit pa paano. Dikitan ko siya host, 15 nakapin host. Ayan. Sige, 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 ma'am. Uy, ang dami na itong Ilan ba? Mukhang mapapasubo ako na ito. Ang dami. Sige, sige, ma'am. Noted po, ma'am. 15 times 5. Plus 10. Wow, 15 times 5. Plus 10. 85WH, ma'am. Sige, sige. Okay lang po ba, ma'am, na mga 85 divided by mga 10 hours lang every day. Mga 8 days. Okay lang po ba, ma'am? Or mga 20 every day. 4 days, ma'am. 4 days. 4 days. Bigyan mo ako, ma'am, ng 4 days para maibigay ko, ma'am, yung 85WH, ma'am, sa'yo. 4 days. Bigyan ko yung 10, yung nakapinjuts. Board, mega love shoutout naman dyan kay Board Vlogger. Board Vlogger. Oy, 50WH. Ganon lang. Sige, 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 sige. Doon na lang kay kay Tune Brungkano. Noted board, ayan. Mega love shoutout naman po dyan kay Board Vlogger, guys. Nagbabalik din natin na kaibigan si Board Vlogger. Highly recommended monetize. Meron yan, guys, na pangalawang minomonetize na channel. Si Tony Brungkano. Ayan. Ulpa kay Himawari. Ma'am, ulirang ina sa Amerika. Ayan. Ulirang ina sa Amerika. Mamigyan kita ng 5WH, ma'am. Ilan na bang ipitday ko? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ayan. Kulang pa. Sa 10 pa lang. Meron akong 15 browser. Ang tanging ina pala. Ang tanging ina. Ang tanging... Ma'am, hindi ka nag-live stream ng linggo, ma'am. Hindi ka nag-live stream, ma'am. $287 na si Ma'am Himawari Vlogs. Ayan.
Wait lang, host, on the way na ako sa nakapin. Sige po, ma'am, ano, tawag dito. Antayin kita, ma'am, antayin kita. Matagal na hindi. Kaya pala. Kailan ka ba mag-LS uli? Inaabangan kita, ma'am, nung linggo. Asan kaya yan si ma'am, ang tanging ina sa Amerika? Pati si ma'am, Dolores Diary. Okay guys, isang congratulations naman dyan kay ma'am Jenny Vlog. She finally verified her account and monetized na uli yun, si ma'am Jenny Vlog. May nagtatanong dito sa akin, sir, paano ba mag-apply ng AdSense ng walang mali? Oo. Guys, kung mag-a-apply kayo ng mostly guys sa mga YouTubers, sa lahat ng mga YouTuber guys, na mga nag-a-apply ng kanilang monetization, ang pagkakamali nyo guys is step 2. Kung hindi nyo guys alam ang step 2, paglalagay ninyo ng inyong address guys, you can ask whoever know. O, diba? Oo. Kasi karamihan sa mga nag-a-apply ng monetization guys is nagkakamali sa step 2 naman talaga. Kasi napaka-sensitive guys na bagay ang step 2 kasi yan yung personal info nyo. Yan yung personal PIN nyo. And then dyan naka-indicate guys yung pangalan ninyo, yung totoong address nyo, yung legal na pangalan nyo, legal address nyo. Kailangan guys, ma-fill up nyo yan ng tama. Kasi kung mali na yung AdSense nyo, mali pa yung inyong yung settings ninyo dyan. Kaya make sure guys na ang inyong account kapag in-apply ninyo is tama yung pagkaka-apply ninyo. Ganun po yun ha. Tanging paalala. Time check tayo guys, it's 2 minutes past the hour of 7 o'clock Philippine Standard Time. Yung mga nandidikit dyan guys, sabihan nyo kung ilan yung dinikit nyo guys ha. 295 na guys si Himawari Vlogs, 5 na lang, diba? Sana all. Malapit na guys, ayan, malapit nang makagraduate si Himawari Vlogs. Sana man lang nandito pa sa atin si Ma'am Himawari Vlogs. Sunday mag-LS ako kasi bumaba ang WH. Opo ma'am, opo. Kailangan mong i-update ma'am sa Sunday. Anong oras po ma'am yung LS mo sa Sunday? Dan 10 sa nakapinjut sa Uragan. Kay Tony na lang, kay Tony Broncano, board, ibigay ka, kay Tony Broncano. Doon na lang kay Tony ilagay ko ha. Or dyan sa'yo. Doon na lang para ma-monetize na din yon. Ang sweet ng pusa namin nandito sa akin, nakakalong. Tony lahat yun. Sige. Noted board, ayun. O, yung pa rin yung playlist. Board, yung pa rin yung playlist. Yung isinend mo sa akin. Sige, noted. Doon ko na lang yung playlist mo. Sige. Diba, ang ganda ni Ma'am Himawari Vlogs. Hiraya Manawari Vlogs. 3 na lang guys, si Ma'am Himawari Vlogs. Makaka-grade 3 na rin siya. All the way from Japan yan guys, si Ma'am Himawari Vlog. NT1, T2, T3, T4. Ang T2 guys, wala na guys kasi naka-private yung video ni Sir na Malalakbay, ang T2. Kaya T1, T3, T4, T5. Ayan, 4 guys, 4.
Sir Board, happy birthday, sabi ni Ma'am Claridel Ilanga. Happy birthday naman dyan kay Ma'am Claridel, ay kay kay Board Vlogger. T4. Ayan. Wala na guys yung Tito kasi naka-private. Ma'am Claridel, Diyos ko, senior na ako, araw-araw birthday. Bibigyan ko na siya ng 3 sa naka-pincer. Sige, ma'am, plus 15. Ayan, noted po ma'am, ayan, plus 15. At least nakagraduate sa atin si Ma'am Himawari Vlog, grade 3, at least. Masaya na yon, nakagraduate siya. Saan mang dako siya naroroon, Nawala yun ang hihingi ng tulong sa atin. Ito pa guys, premiere. Patamsak din ako guys, premiere. Ayan. Premiere daw. Bakit hindi, ngayon pa lang ba to board? Bakit hindi nag-notify sa akin may premiere ka? Oh. Sige. Tito, ilagay natin kay Tito. Abangan nyo guys, malapit na guys, i-vlog ko yung kung saan napunta yung aking sahod sa YouTube. I-vlog ko yun. Yung mga nagtatanong sa akin kung saan daw napunta yung sahod ko sa YouTube, abangan nyo guys. Natapos ko lang yung inaasikasong mga docs and documents. Ayan. Malalaman nyo guys. Ayan. Board Vlogger, kailan ba to? August 29. Control copy. Kailan ba ito board? August 29, 9 p.m. Ayan. August 29, 9 p.m. DJ Zivaz Remix. Tito guys. Patabsak din ako guys. Tito. Ayan. Tito. Walirang ina vlog dan pulpak sa premiere mo po. Ayan. Bigyan ko na siya ng 3 sa naka-pincer. Sige. Thank you naman dyan kay Mama Eileen. Sa mga tumulong guys sa akin, sabihan niyo ako guys kung ilan yung mga idinikit niyo. 297 si Ma'am Himawari. Oy Harlem! Diyan ka lang, may klase kasi ako, LS 9 p.m. Ito guys, mamayang alas 9 guys is may live streaming si Harlem. Ang ating super chatter, SCH. Ayan. Uy, kanina pa ito nagpapalipad. Dikitan nyo to guys. Oo nga, araw-arawin kayo magpalipad niya ni Harlem. Anyaman. Sana all. Araw-araw nagpapalipad. Ay wow, sana all Harlem. Kumusta bagong sahod? Oo nga, araw-araw nagpapalipad. Uy, pinapanood ko pa sir ang video. Basta 3 ibigay ko sir. Sige po mamaylin. Ayan. Uy, ito guys, si Harlem, kanina pa yan nagpapalipad. As in, yung mga kamumonetize lang, alam nyo ibig kong sabihin. Yung mga malapit nang mamonetize, alam nyo ibig kong sabihin. Kagaling ko lang sa mansion mo, board vlogger. Full pack na tayo. Ayan, sabi ni Ulirang Ina Vlog.
Salamat ulirang ina vlog. Ayan. Sabi ni board vlogger, oy Harlem, ang dami ko ng utang sa'yo. Oy, tama na yon. Thank you naman dyan kay Harlem sa kanyang walang sa Uy, ang daming yaman ngayon ni Harlem. As in totally, ang yaman niya ngayon. Tinuulan ako kanina pa. Sana all bagong sahod. Padikit naman ako guys sa ating super chatter. Ayan Yung mga hindi pa dyan guys kadikita ng mayaman. Oy, inuulan ako kanina pa. Nagpapaulan ng kayamanan. Harlem, pwede na paliparan yung sked LS ko at Premiere. Diba? Sabi ni board vlogger. Palipad na this. Ay. Confirm. Ayan, sige. DJ Zebad Ano ba ba? Harlem, sana all. Sir, board. Bukas sa LS mo. Ayan, sabi ni Harlem. Diba? Bukas daw board. Oo nga. DJ Zebad Remix. Guys, 10 minutes na lang ako, guys. Oy, Harlem, 9 p.m. Pupunta na naman ako dyan. Oy, ang galing. Pumunta kami doon. Nandun kami gabi-gabi, guys, kay Harlem. Nakikipag lokohan kami doon. Wala doon si Pre nung isang gabi. Ay, kagabi pala. Allowance galing kay Ched yan. Diba? Sana all may allowance. Congratulations naman dyan kay Himawari Vlogs. She's finally graduated grade 3. Finally graduate in grade 3. Ayan. Doon ako tinulugan ko lang. Ang kulit doon, Pre. Tuwang-tuwa siya. Nakagraduate ba yun, Harlem? Hindi ako binalikan noon. Tatanggalin ko yung 15. Tanggalin ko nga yung 15. Idinikit ko doon. Hindi na ako binalikan noon. Hinihintay ko Oo nga, yung kumakanta doon, ang ganda pa naman ng boses, kaso hindi nang babalik. Tanggalin ko nga yung 15 doon na idinikit ko. Nagpaalam ako pagising ko, 10% na lang CP ko. Wala rin ako, sir, pati mamaya, sir, medyo masama pakiramdam ko, sir. Mainit katawan ko, sleep ako ng maaga, sir. Sige. Thank you din kasi 2,380K na tayo. Salamat talaga. Opo, boss. Tanggalin ko yung yung dikit ko doon. Ang dami ko pa naman idinikit, guys. Babalik ang ganun, boss. Ako, ma'am, ulirang ina-vlog. Thank you naman. Ang dami kong utang sa inyo ngayon. Ang yayaman ng tao ngayon. Diba? Ma'am, thank you naman po dyan, ma'am, sa'yo. Si Ma'am ulirang ina-vlog, guys. Kung di nyo pa kaibigan, Dolyare, sana all. Thank you for that amazing super chat, Ma'am ulirang ina-vlog. Si yan, guys? Si ulirang ay si yan, guys? Si ang tanging ina sa Amerika. Yung hinahanap ko nung linggo, asa na kaya ka ako yun, si ang tanging ina sa Amerika. Aakyat sana ako, ma'am. Sabi ko, doon naman ako aakyat. Bubulagayin ko naman kasi na-miss ko din si Ma'am Dolores Diary. Napaka nun guys, nakasama. Kasi ang lambing, ang sweet. DJ Zebad Remix. Eto guys, padikit naman ako guys sa ating super chatter, SAATI.
Baka lang guys, ayan. Sa Sunday Grand LS ko sana maka-attend kayo. Oo nga, I'm inviting you all guys sa grand live streaming ni Harlem O sa Sunday. Marami kayo guys na na makukuha ng mga Gcash. Ayan. Sa linggo, sige ma'am. Mag-StreamYard ka po ba ma'am? Anong oras ma'am sa linggo? Sir, 300 na po yung nakapin. Sige ma'am. Bigyan kita ng 15 ma'am. Padikit muna ako guys ng ating super chatter. Si ang tanging ina sa Amerika. And then si Harlem O. Baka lang guys. Ayan. Sana di ako makatulog ng maaga Harlem. O wag ka matulog pa rin ng maaga. Okay lang Ma'am Jonah. Ayan. Aga kasi gising namin. Oy, sige pre. Guys, 5 more minutes na lang ako guys. Ma'am, guys, padikit muna ako dito, okay? Ang tanging ina sa Amerika, guys. Congratulations nga pala dyan kay Himawari Vlogs and kay Harlem O. Padikit muna ako, guys. Yung mga, guys, yung mga di pa kadikitan, eto, sayang naman yung opportunity na nakuha nyo, guys. Magkakaroon kayo ng, oy, super chatter yan. 4:30 dilat na mata ko. Aga naman talaga, pre. Oo nga, matulog ka lang maaga din, pre, yan. Jonah Salundaga, mega shoutout sa iyo. Pinakagwapa sa lahat ng gwapa, o diba? Sabi ni Sir Ali Pogi, 8:30, Ma'am Maylene Grand LS, with a twist, may guest singer ako, o diba? 8:30 p.m. with a twist. Ano bang twist yan, Harlem? Anong twist niyan? Merong mga kalokohan, gano'n. Kaya di pa ako maka-LS ng gabi, kailangan tulog ng maaga. Oo, sige, pre, naintindihan ko yan. Pwede ba akong umakyat? Guys, padikit si Yaya, Ma'am Yaya Joyce. Thank you naman po dyan sa Ma'am Yaya. Ayan, for keeping me in your background, Ma'am Yaya. Si Ma'am Yaya Joyce yan, guys, si Ma'am Yaya, o diba? Si Ma'am Jenny Vlog, guys, is naka-live stream siya, ata ngayon. Live streaming niya. Naka-live stream ata siya guys ngayon. Ayan. Pabomba naman ako guys. Pabomba. Sige na guys. Pabomba pa. #Uragon. Kay Ma'am Jenny Vlogs. Kamu-monetize niya lang guys kasi tawag dito, nawala yung kanyang advertisement. It is because hindi niya nakuha yung kanyang pin. Ayan. Kababalik lang guys ng kanyang advertisement. Kaya monetize channel na uli siya ngayon. Pabomba din po ako guys. Ito, star 4. Pabomba ako guys. Bombahin niyo ng tamang ng todong-todo. Ayan. Evelyn Iwata of Tana, mega love shoutout naman po dyan kay Ma'am Evelyn Iwata of Tana. Nagbabalik din natin na kaibigan guys, Ma'am Evelyn Evelyn Iwata of Tana, ayan. Welcome back naman po ma'am sa aking live streaming. And if you are not yet guys connected with Ma'am Evelyn Iwata of Tana, she is dropping also her link. You can just simply click that link guys and do connect to our guest who is in our live streaming. The name is Ma'am Evelyn Iwata of Tana. Welcome back ma'am sa aking live streaming. Diba? Naka-live stream yan guys si Ma'am Jenny Vlogs, diba? Isang congratulations naman yan guys kay Ma'am Jenny Vlogs. Dili ko kabaluan na mangitag na ako i-download dili na basketball na sa WhatsApp. Sulod kuya. Ano ba yan? Need natin kasi mag-expired na dapat before 5 daw para bukas. Diba? Ayan guys, si Ma'am Jenny Kimba yung naka-flex sa atin ngayon. She's she's again monetized channel na, di ba? Kung di niyo pa kaibigan yan guys, napaka legit and organic na kaibigan yan guys. Pag-iyan na ako. Ako mag-HF, ano ba yan? Di ba? Meron naman siyang Nagpa-exercise ka pa? Sabi ko nga nagpa-exercise ka pa eh. Sir Ora, Just one click, we can correct any... Yan, ma'am. Only ka na only. Ayan.
Oo nga, morning na siya uli, di ba? I am happy for her. Ina, vlog, nagalag shout out. Thank you, Sir Oragon. Ayan, dahil kay Sir Ora, ayan ang hindi pa. Ayan, si Sir Ora na walang sawang kumulong sa mga... Ako din waiting sa pin ko, hindi ko pa nakuha. Bakit ma'am, bakit? Nakailang request ka na ba ma'am? Mag-send ka ng mag-send bam ng ano? Para ma-verify na yon ma'am. And then puntahan mo ma'am yung post office nyo po. Tusok, no? Salamat, Sir Ora, ng marami. Oo, bakit? Ano bang ginawa ko? Nagpapasalamat sa akin. Uy, wala naman akong ginawa. Ma'am Betty Betty Channel, mega love shoutout din po dyan kay Ma'am Betty Betty Channel. Nagbabalik din natin na kaibigan yan. Magandang gabi naman dyan sa Ma'am Betty Betty. Welcome back ma'am sa aking live streaming. Highly recommended monetized channel yan guys, si Ma'am Betty Betty Channel. Punta pa kami, magpa-PCR pa kami kasi kailangan may result bukas. Kasi nag-PCR kami kahapon ng aga ng result. Ayan tuloy, nag-D1 na kami. Dito na kami ngayon. Hindi pwede. Punta namin ng borders. Kasi maano na ma-expire na. Okay guys, mag-end na rin po ako. Ayun. Pwede kayong lumipat guys kay Ma'am Jenny Vlogs. And maya-mayang alas 9 guys, is puntahan nyo si It's already 7:30. Ayan, naka 2 hours na din naman ako. Ayan. Tawag dito. Kay Jenny Vlogs. I am about to end na rin guys. Pwede kayong pumunta guys kay Ma'am Jenny Vlogs. And wag nyo yung kakalimutan guys. Maya-mayang alas 9 si Harlem O is magla-live streaming. Sa linggo guys, I am inviting each and every one of you na puntahan natin si Ma'am Ulirang Ina Vlog. Ang ganda ng niya guys. Ang ganda yung setup ng kanyang background as in. Ayaw lang talaga ni Ma'am Ulirang Ina Vlog na mag-live stream. Pero ang ganda talaga ng setup. May mga lightnings pa yan. Oo. Once upon a times, I was there, diba? Kaso hindi na nasundan, hindi nagla-live stream si Ma'am Ulirang Ina Vlog. Tapos na pala, prepare na kami para tulog na, ayan. Oo, pre. Ramon. I'm about to end na rin, guys. And I would like also, guys, to thanks also my super chatters, si Harlem O and saka si Ma'am ang Ulirang Ina Vlog. I would like to thank you all, guys. And sa mga nandito sa atin, guys, maraming salamat po. Ayan, ako po ang inyong Lincoln, Uragon. Magkita-kita ulit tayo bukas, alas 5:30 ng hapon, onward. Ayan. I love you all, guys. Lala Smiley, mapili. Diba? Yan si Ma'am Ma'am, thank you po ma'am for that amazing super chat, ma'am ha. Kay Harlem O, thank you po. Ayan. Sana makabayad na uli ako. I love you all guys. I love you all. Bye-bye po. Ayan. Salamat Lala Smiley, mapili sa pagtamsak. Okay.